Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang gabi sa inyong lahat. Live tayo ngayon sa aming kahandusanang istasyon nga hindi pa naherestro. Mga kahandusanan, may letter sender tayo ngayon nga taga Siargao Island. Mga kahandusanan, bago ko ito babasahin ang kanyang sulat, magpakilala muna ako sa inyo na ako pala si Dr. Darna, ang inyong magtatambag balibag. Mga kahandusanan, ito ang kanyang sulat. Dear Ate Laika Bern, ako nga pala si Jomar na taga Siargao Island. Ate Laika Bern, ang problema ko talaga, itong babae na na-inlove ako sa kanya, Ate Laika Bern. Hindi ko talaga sinasadya, Ate Laika Bern, na ma-inlove ako sa kanya. Ate Laika Bern, ang trabaho ko ay isang basurero. Basurero ba? Basurero, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, bakit sinaktan niya ako na mabait man ako sa kanya? Kaya nga, Ate Laika Bern, nagpapadala ako ng sulat sa inyo sa kahandusanang istasyon na hindi pa naherestro. Naherestro ba? Narehistro. Ate Laika Bern, masakit talaga ang dughan ko sa ginawa ng babae sa akin. Ate Laika Bern, kaya nga napapadala ako ng sulat sa inyo na sinulat ko pa sa kawali. Ate Laika Bern, pasensya ka na talaga sa Tagalog ko na nahihirapan ka pagbasa. Kasi sinulat ko lang sa kawali. Kawawa talaga ni Jomar, no, mga kahandusanan. Sa kawali niya talaga isinulat ang kanyang suliran. Ate Laika Bern, bakit nagawa niya sa akin pagpapasakit? Ano ba? Pagpapasakit? O sige, pagpapasakit na lang. Nasaktan talaga ako, Ate Laika Bern, sa ginawa niya sa akin. Ate Laika Bern, ano ba talaga ang gagawin ko? Sobrang nasaktan talaga ako, Ate Laika Bern, sa ginawa niya. Ate Laika Bern, hanggang ngayon, nagdurusa talaga ako sa ginawa niya sa akin. Mabait naman ako, Ate Laika Bern. Bakit ginawa niya sa akin? Ibinigay ko lahat. Kahit basurero ako, Ate Laika Bern. Ibinigay ko sa kanya lahat ang gusto niya. Ate Laika Bern, pasensya ka na talaga. Ate Laika Bern, hanggang ngayon, hindi ko talaga matanggap yung ginagawa niya sa akin. Na sobrang nasaktan talaga ako. Ate Laika Bern, kahit hindi naman masyado
maganda yung sulat ko, ipagpatuloy mo lang at Laika Bern pagbasa para maintindihan mo. Hoy, sana all. Naintindihan ko talaga ito. At Laika Bern, niabot talaga ang panahon. At Laika Bern, na may babae na lumalapit sa akin na foreigner. Hindi ko alam, Laika Bern, bakit nagkagusto siya sa akin na hindi naman ako kagwapuhan. Yung babae na foreigner, Laika Bern, mahal daw niya ako. Hindi ko talaga alam, Laika Bern, bakit na-inlove siya sa akin. Napangit naman ako at saka maitim. Hindi ko alam, Laika Bern, na gusto niya pala ang kulay ko at saka hitsura ko. Nagwapuhan siya pala sa akin, Laika Bern. Laika Bern, hindi ko talaga inaasahan na may swerte pala ako darating sa buhay ko. Laika Bern, itong si Carla, ang babaeng foreigner na na-inlove sa akin na taga France. Dayo lang siya, Laika Bern, sa aming lugar. Isa siyang turista, Laika Bern. Nakikita niya ako doon sa tabing dagat na nangunguha ng mga basura, Laika Bern. Hindi ko talaga inaasahan, Laika Bern, na na-inlove siya sa akin. Hanggang binigyan niya ako ng first niyang binigay sa akin, Laika Bern, cellphone. Para daw may contact ako sa kanya. Laika Bern, doon nag-umpisa ang buhay ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, Laika Bern, kukunin daw niya ako, dadalhin daw niya ako doon sa ibang bansa, sa kanyang lugar. Hindi ko talaga inaasahan, Laika Bern, na may babae na na-inlove sa akin na super ganda. Para talaga siyang artista, Laika Bern. Bakit na-inlove siya sa akin? Napangit naman ako. Laika Bern, kaya nga nagpapadala ako ng sulat sa inyo sa kanlusan ng istasyon para i-share ko talaga sa mga taong na-inlove na iniiwan sa kanilang mga mahal sa buhay. Kaya nga, Laika Bern, hindi ko talaga alam na may binigay, ibinigay ng Panginoon sa akin na babae na mayaman para sa akin. Laika Bern, doon ko na nakalimutan yung babae na una kong minahal. Ito si Carla, Laika Bern, hindi ko talaga inaasahan yung pamilya ko, binigyan niya ng magandang buhay. Ngayon, Laika Bern, nakapunta na ako sa France. Ako na ang nagbigay ng mga kailangan ko sa amin doon sa Siargao Island. Laika Bern, dito lang kutob ang aking sulat, Laika Bern. And more power sa inyong istasyon na hindi pa niresto. Laika Bern, thank you so much. Mga kahindusanan, hindi talaga natin alam, sa bawat isa sa atin, may darating na swerte. Wag lang natin hindi lang natin iano yung mga tao na
Porkit kay pangit sila, wala silang yaman na ibubuga. Mga kandusanan, kaya nga, ito ang sasabihin ko sa inyo. Kung sa Bisaya pa mga kandusanan, swerte talaga si Jomar. Nakakita siya ng babae na hinigugma siya mga kandusanan, no? Jomar, wag mo na yung pakawalan si Carla. Yan na talaga ang swerte mo habang buhay. Jomar, thank you very much sa imong pagpadala og sulat sa aming kahandusan ng istasyon nga hindi pa narehistro. Daghang salamat. Sana Jomar na may tao pa na gaya sa'yo. No? Daghang salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohan. Thank you so much mga kandusanan. Please, subscribe. Thank you so much. Bye-bye mga kandusanan.